Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po muli sa aming YouTube channel, ang May Del Santos Vlog. So sa video ito, ating pong tatalakayin ang mga issue sa araw na ito tungkol sa pamamahagi ng ayuda o emergency subsidy sa isang partikular na lugar o lalawigan o munisipyo sa lalawigan ng Laguna. Pero bago ang lahat, paalala po, ang lahat po ng mga mapapanood nyo, mapapakinggan o mababasa sa video ito ay nagmula po sa sarili ng pananaliksik at hindi po kami affiliated sa anumang ahensya ng gobyerno, DSWD o CSWD. Ngayon ay araw ng April 14, 2021. Batay sa aming nakalap na impormasyon at pagsasaliksik sa isang barangay na naka-schedule po ngayon tumanggap ng ayuda o emergency subsidy sa isang munisipyo sa lalawigan ng Laguna, ay nagkaroon po ng maraming reklamo pagkat hindi po nasunod ang tamang guidelines o distribution ng pamamahagi ng ayuda. May mga pamilya po na nagreklamo sa kanilang tanggap na financial assistance pagkat di umano'y 1,000 lamang po ang natanggap nilang ayuda o hindi tugma sa bilang ng miyembro ang kanilang natanggap na ayuda. At dahil po dito, marami pong miyembro ang nagreklamo po. At dahil nga po sa maraming kaliwat kanan po ang reklamo natanggap sa isang munisipyong ito, inutusan ng kanilang mayor, municipal mayors na magkaroon ulit ng revalidation doon sa mga nagrereklamong mga tao na tumanggap ng ayuda at ipinaayos na po ang ganitong aberya. Ito po ay isinagawa ng CSWDO at ng Treasurer Office ng nasabing munisipyo para po sa mga kinatawan po na mamahagi po ng ayuda upang maiwasan po sana ang ganitong aberya. Reklamo na rin po, sana po ay sundin nyo po ang tamang guidelines ng Joint Memorandum Agreement po upang maiwasan ang pagreklamo ng taong bayan. Pagkat hindi nyo po ito maiwasan at kayo po ay malalagay sa alanganin. Yan lamang po ang balita namin nakalap sa araw na ito. Naway ang mga taong nabigyan ng hindi tamang ayuda ay maituwid na at maitama na at matanggap ang nararapat na pera para sa kanila. Pagkat ito ay pera ng bayan at hindi ng kung sino-sino lamang. Nakalulungkot pong isipin mga kababayan na sa isang maliwanag na instruction o alituntunin o panuntunan ay hindi po nasunod ang tamang guidelines sa pamamahagi po ng ayuda. Inaasahan po na ang ganito pong insidente ay maitama at hindi na po maulit. Sa ginawa pong aksyon ng isang mayor po sa isang munisipyo o municipality sa lalawigan ng Laguna, kanyang ipinag-utos na magkaroon o kanyang ipinabalik sa mga validators at sa mga inatasan niya na mamahagi ng ayuda na balikan ulit yung mga pamilya o individual na nagkaroon ng pagkakamali sa pamamahagi ng ayuda. Sa mga oras po na ito ay nagkakaroon muli ng revalidation po. Nire-revalidate po muli ng mga taga DSWD o Treasurer Office o mga kinatawan ng munisipyong ito, balikan muli at ayusin ulit pagkat marami na pong nagre-reklamo ng mga residente o mamamayan sa lugar na yon o sa barangay na yon na schedule po sa araw na ito na makatanggap ng ayuda mula sa emergency subsidy o ayuda galing sa national government. Ito lamang po ang dapat nating gawin o paalala po sa mga kinatawan o inatasan na mamahagi ng ayuda. Kinakailangan po nating siguraduhin, unawain kung ano po yung tamang instruction. Kaya nga po meron tayong guidelines na ipinapatupad, sinusunod. Ulitin po natin sa lahat po ng mga CSWDO or DSWD or sa mga Treasurer Office dyan, sana po gawin nyo po na maayos ang inyong mga tungkulin po. Maliwanag naman po sa sinasabi ng mahal na Pangulo na bawat individual ay makatatanggap ng 1,000 piso. Hindi bawat pamilya ay makatatanggap lamang ng 1,000. Dahil po sa ganitong insidente po nangyari, marami pong mga residente sa nasasakupan ng particular na barangay na hindi na namin papangalanan ang nagreklamo pagkat
hindi po tama o tinutulan po nila sistema pamamagitan kung ano po yung naunawaan po nila kung ano po yung tamang guidelines kung magkano po ba ang dapat na matatanggap ng bawat individual o bawat pamilya. So I hope na marami kayong naunawaan nyo po at naiparating po namin ang maikling impormasyong ito. Maraming salamat po.